Сканировать. Давай сканировать. Давай. Зараз разогреется. Разогрев, чекайте. Готово. Все. Можете класть руки, написано. Ну что, як? Давай дві твої скажи. Ну, там аж знає, що його тата у замку. Ну, сперша там перші, може, місяць, полтора, говорили, тата у командировці. Ну, там аж було 1,5 года. Я нічого не знав, ні що таке замок, ні що таке командировка. Просто, що тата пропав. Ну, а після... Ну, а після стали, вирішили говорити правду, що тата у замку, тюремним. Ну, вот, і... Tamás чекає, поки tata вийде. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Ang buhay natin sa araw-araw may kanya-kanyang aw. Minsan, dala ng edad. Agoy! Kahit bagito, hindi exempted dyan. Basta't nagbabanat ng buto, panigurado. Kahit nga kung panat ang buto sa araw-araw na pagmamaneho, rain or shine, sa tindi ng traffic, buti na lang pagdating sa bahay. Nandyan si Commander. Unang hagod pa lang, naninuot na ang init at lamig. Dama agad ang ginawa. Tipong instant pero long lasting. Nakakawala ng pagod. At ang pa, in fairness. Yung sakit ng katawan, normal lang yan sa ating kumakain ko sa gat. Kaya nga may pao. Go lang, go bro! Dahil walang pao, sa pao. Sumasakit ang katawan, kumikirot pa ang iyong tiyan. Ang mabisang palaban ay Pauliniment. Sa arthritis at rheuma, sa muscle ache at marami pa, lahat ng yan ay mawawala sa Pauliniment. Pauliniment, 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 Pauliniment. Pau, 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 pau. Walang aw sa pau. Good morning, magandang umaga at magandang araw sa lahat. Baguio, Benguet, La Union, Pangasinan, Ilocos at sa lahat sa Northern Luzon na aabot ng RNG Luzon at sa Highlands TV 44, Channel 44. Andito na naman kami para sa Usapang Aldrich, Usapang Kalusugan, Usapang Medikal. Kasama pa rin ang Doktor ng Bayan, Dr. Joe Ursua. Doc? Good morning, Sir Jomar. Good morning sa ating mga tagapakinig or viewers ng RNG Luzon. Good morning at isang magandang kalusugan na umaga. Yes. Pangkalusugang umaga. Yan. Na-miss natin si Doc last week kasi wala si Doc. Wala din kami, busy. So, si Doc ay nag-Mindanao. Short story, Doc. Short lang. Short story. Siyempre, bilang advocate ng health, isa sa mga tinuturo natin sa kanila, sa mga tao, ay ang magbakasyon o mag-de-stress, mag-relax. Kasi alam mo, part yan ng pagiging yung overall well-being ng tao. Physical, mental, social, psychological health is a balance of everything. See, kaya mamasyal ka rin. Okay. Gawin mo yung mga gusto mong gawin. Kung may hobby ka, just do it. Ako, nung college ako, palagi hanggang ngayon. Every year, plano, isang travel, isang taon. Plus yung, syempre, sa uso ngayon ng mga
Siyempre, pag makita mo yung mga ibang tao, ginagawa naman na. Kung Correct. kaya nila, kaya mo rin. Ganun lang yun. Actually, Doc, after ng pandemic, parang dumami yung travel ng tao. Yes, Parang bumawi. na-miss nila yung May tawag sila dyan gala. yata, Sir Jomar, parang bawi travel. Yung parang, Kaya nga, ubusan talaga ng may time. sinabi silang tawag doon na bumawi yung I forgot yung name mismo. Kahit pero ako, bawi ang... Yes, nung umikot ako buong Luzon, kahit naman Baguio, dagsa yung turista every weekend, vegan, lawag, talagang marami hanggang ngayon dahil syempre may pasukan na. So talagang hinahabol nila ang mag-travel at saka mag-unwind. Pero syempre, hindi ka makakapag-travel kung hindi ka healthy. Correct. Kaya kahit na anong gusto mong travel, baka ibig sabihin ng travel gusto mo na lang tumingin sa YouTube o yung sa mga mag-virtual ka na lang, virtual virtual tour ka na lang. Yun ang gagawin tuloy, no? So be healthy so that you can travel. Okay. So, ngayong umaga, ang pag-uusapan nating health issues ay ang aneurysm. Ano nga ba ang aneurysm at paano ito nakukuha o nangyayari sa isang tao? Healthy man o hindi healthy, maaring magka-aneurysm. So, Doc, short, ano po yung aneurysm? Para siyang paglobo ng isang yung blood vessel. Ang masama kasi kung ang blood vessel na parang kahalintulan ng varicosities, no? Or yung minsan bukod sa aneurysm may AV malformation. Yung mga anomalies kasi ang mga to mga built-in na hindi mo ma-explain bakit nagkaroon ng aneurysm. Talagang siguro weak yung walls kaya nagkaroon ng aneurysm. Pero ang problema sa aneurysm, pwede kasi silang pumutok. Halimbawa, nasa loob ng skull, brain, or dito sa abdominal aneurysm, yung aorta, meron ding acquired na aneurysm. Merong hindi ma-explain, merong acquired. For example, syphilitic aneurysm happens because you have syphilis, for example. No? So, pagka may aneurysm ka, para kang walking time bomb, sabi nila. Kasi anytime, pwedeng puputok. Siyempre, kung pumutok siya sa loob ng brain, magkakaroon ka ng increasing intracranial pressure. At saka, siyempre, dumudugo, magka-anemia ka, bababa ang blood pressure mo. Maraming implikasyon ang aneurysm. Sige, Doc, na-mention mo kanina na kasi sa karaniwang tao, yung talagang sa brain, dito sa head aneurysm. Ano yung mga cause and magiging effect nun somehow? Pag ang tao may aneurysm, may tinatawag na symptomatic, may asymptomatic. Yung mga symptomatic, pwedeng palaging masakit ang ulo. Pag halimbawa meron kang hypertension, pwede kasing puputok pag tumaas masyado. So mag-hemorrhage. Karaniwan ng mga na-stroke, na hemorrhagic stroke, pwedeng ang cause nila aneurysm. Yun nga, yung ugat. So ulitin lang natin, yung aneurysm parang yung ugat na tumaba, lumaki, lumobo. Yan ang aneurysm sa madaling salita sa Tagalog. O kaya para mo ibigay sa ordinaryong tao kung ano ang aneurysm. Kaya nga, inulit ko yung parang varicose veins. Parang aneurysm din yun sa akin. No? Kasi blood vessel disease to, blood vessel. So, kung may mga risk factor ka tulad ng diabetes, hypertension, you are a walking time bomb. Kaya kung pumutok yung aneurysm mo sa brain, wala ka na. Yung Doc, yung mga stroke patients, gaano sila ka-prone sa aneurysm? Hindi, na-stroke sila because of aneurysm. Okay. Yung stroke per se is just a term na pwedeng ang dahilan ay nawalan ng supply ng blood supply. So, paano ba ka mawala ng blood supply? Pwedeng dumaloy. Parang isipin mo yung daloy ng tubig sa bahay nyo. Di ba? Pag nabarahan kasi may batong bumara sa tubo, that is obstruction by thromboembolism o thromboemboli. Medyo these are terms that are, but these are terms talaga na hindi pwedeng maiwasang hindi gamitin. Correct. Pero kahalintulad kasi yung ating tubo Pero kung ang tubo mo ay nabutas kasi pumutok, kasi yung pressure ang taas. Actually, pares na pares. Physics din kasi ang medicine So yung physics ng medicine, kung i-apply mo yung pag pumutok, di nawalan ka rin ng supply. Wala nang dumating na, ang bahay mo yung brain. Di nawalan ng daloy ng dugo ang brain, ano ka na? Wala na. Kung yung tao nga na
bumagsak lang na, nakakita ka na ba ng taong nagsisimba tapos nawalan lang sa Malay. low ventilation tapos dahil sa nawalan ng oxygen, natumba? O parang ganun din, nawalan ka ng malay kasi nawalan ka ng oxygen. Yes. So, Oo. Doc, sanabi mo kanina yung mga may chronic diseases like diabetes, high blood, prone sila. Yung normal ba or healthy na tao, maaring magka-aneurysm anytime? May aneurysm na sila pero yung pagkakaroon ng asymptomatic nila, nandun lang, they are walking time bomb, di nila alam na may aneurysm sila, tapos na-stress sila, nagalit sila, out of severe emotions, pumutok yung vessel na yon. Pwedeng yung iba din dito sa abdomen, kung abdominal aneurysm, sasabihin nila. Na-mention mo kanina, Oo. Doc, kasi sabi ko kanina sa brain usually or sa head, ano naman yung abdominal aneurysm? Yung aorta kasi, pwede rin tumaba yun ng husto, yung Takayasus disease. Ito yung mga term talaga, Takayasus, yung parang Japanese term siya. Meron din yung syphilitic aneurysm, dahil sa infection na syphilis, nagka-aneurysm ka. Doc, Pero usually yes. dito sa abdominal. Wag natin silang tawag ito, takutin naman. Pero ang ganito, baka yung akala lang nilang peptic acid or ulcer or whatever na mga abdominal pain, maaari ba yung magiging abdominal aneurysm din? Ano lang, presentation 1, nagkakamali. Kung hindi magaling yung doktor, sasabihin niya, meron kang gastritis. Pero in reality, meron ka na palang abdominal aneurysm. Or inaatake ka na pala. Kasi hindi niya ma-decipher which is which. That's why you have to learn well when you're in medical school so that hindi papalpak yung diagnosis mo. Okay. So mamaya, sa ating pagbabalik, pag-uusapan natin yung paano madadiagnose, paano malalaman kung ang isang tao ay nag-aneurysm na, especially doon sa abdominal aneurysm. Sa pagbabalik ng Usapang Aldrich. Sumasakit ang katawan, kumikirot pa ang iyong tiyan. Ang mabisang palaban ay Pauliniment. Sa arthritis at rheuma, sa muscle ache at marami pa, lahat ng yan ay mawawala sa Pauliniment. Pauliniment, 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 Pauliniment. Pau, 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 pau. Walang aw sa pau. Love, bagay ba? Wow, ganda naman. Ang sexy at ang bango talaga ng mata ko. Dahan-dahan lang. Ikaw kasi, nakakagigil. Tapos na? Ang bilis naman. Nagkakandara pa. Isaglit lang naman, tapos na. Toro Capsule, tagal at takas na di umatras. Pagod na ako. Kaya ko pa ba? Hello, kaya ka muna. Mamaya ulit. Iba talaga ang feeling. Pag ikaw ang kapiling. Paumasahe is available in all leading drugstores and supermarkets nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Pare, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang vitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. Sumasakit ang katawan, kumikirot pa ang iyong tiyan. Ang mabisang palaban ay Pauliniment. Sa arthritis at rheuma, sa muscle ache at marami pa, lahat ng yan ay mawawala sa Pauliniment.
Pauliniment, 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 Pauliniment. Pau, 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 pau. Walang aw sa pau. Welcome back sa Usapang Aldrich. Kanina napag-usapan natin yung cause and effect ng aneurysm. Ito naman is yung diagnosis. Paano ba malalaman o ma-diagnose yung aneurysm, Doc? Kasama pa rin natin ang doktor ng bayan, Joe Ursua. Okay, so we're back to answer those questions. Sir Jomar, actually ganito yan eh. Yung mga ibang tao, hindi nila alam na may aneurysm sila. Pero kung minsan, pag panay-panay yung sakit ng ulo, tapos lumalala pataas ng pataas, hindi nawawala kahit uminom ka ng pain reliever, malamang suspect ka na for aneurysm. Number 2, syempre, magpapatingin ka sa doktor. Hindi naman kaagad, hindi naman manghuhula po ang doktor, kaya kailangan mag-request yung doktor ng mga iba't ibang procedures, no? Tulad ng example, CT scan, MRI, meron din yung angiography na tinatawag kasi kailangan makita, ma-image nila yung vessel na yon kung saang lugar. Kasi hindi lang importante na alam mo may aneurysm ka. Kailangan saang lugar. Accessible ba? Kasi makakatulong yan sa neurosurgeon kung anong maging management. Kung ikiklip, nung unang panahon kasi ang management ng aneurysm, kiniklip lang o kaya may balloon, maglalabas sila ng balloon, parang tapos pagdating doon, parang bubuksan nila yung balloon sa loob, parang parachute na magbubukas. Pero yung iba, bubuksan talaga yung utak mo, lalagarihin, andin tatanggalin yung aneurysm. Pero syempre, madugo yun. Saka isa pa, pwedeng sabihin na itong procedure na to ay pwede kang masalba, pwede ring hindi ka mabuhay. Kasi utak yan eh. Ang pinakamatinding parte ng katawan ng tao ay utak. Kaya nga naka-encase siya sa skull ka. So kahit yung tuguntog ka, hindi ka kaagad masiraan. Pero unti-unti, pwede rin. Kaya nga yung mga aksidente. Pero syempre, iba rin yung aksidente. I'm just talking about the brain in general as being an important organ. Okay, so I think that's it. Na isiwalat ko kung paano mag-diagnose ang doktor ng aneurysm at the same time, na isiwalat ko na rin kaagad kung paano gamutin kasi maraming paraan ng panggagamot. Depende. Yes, Doc. Dito may nag-text doon sa page natin. Ang tanong niya, kasi yung nanay niya namatay sa aneurysm. Tapos siya, meron na din siyang nararamdaman na medyo masakit na yung likod ng ulo niya. Frequent yung pagsakit. Maari ba siyang magkaroon din aneurysm? Ano bang pwede niyang gawin, Doc? Talagang pwedeng-pwede kasi you are who you are because of your parents. Ibig sabihin, yung kung anong puno, siyang bunga. So obviously, na-diagnose na yung nanay mo. Kaya ngayon ang value ng having an autopsy kasi para matuto kung ano mga sakit nung pinanggalingan mong magulang, parents, ninuno. Natural, dahil ikaw ay kaparehas ng DNA, malamang meron ka rin. But you have to prove it still. The burden of proof is you have to see your doctor, you have to, yung sinabi ko nga, mag-angiography, mag-CT scan, MRI, you have to prove. Although yung magsakit-sakit, na-mention ko rin naman, yung pagsakit pwedeng ng ulo. yung pagsakit ng ulo, presentation din yun. Parang screening na, pero syempre yung magaling na doktor, aalamin niya, kasi hindi naman lahat ng masakit ng ulo, baka yung matakot hindi lahat ng masakit ang ulo, may aneurysm. Di ba? Pwede namang ordinary lang. Alam niyo ba na ang sakit ng ulo? Medyo mag-segue ako ng konti. Ang sakit ng ulo, hindi puro aneurysm. Pwede ring tension headache, pwede ring tumor, brain cancer, brain masses, yung tinatawag na space-occupying lesion sa my brain. Pwede ring may sipon ka lang, pwedeng trangkaso, pwedeng sakit ng ulo, high blood, pwede ring mata, may problema ka sa mata, may problema ka sa sinusitis. See, headache means a lot. So maraming sintomas. Yes. Pwede siyang sintomas. Kaya kung ang programa natin, aneurysm. Sir Jomar, by symptom, Yeah. mas marami tayo mapag-uusapan. Pero tayo specific aneurysm kamo. Pero bumalik ako sa punot dulo na ang aneurysm is one of the differential diagnosis for somebody who has headache.
Okay, so malaki Yan, ang chance na, Doc. Yung nag-text sa atin, malaki ang chance na Yes, magkaroon kaya- siya ng aneurysm. Yes, kaya ang gagawin niya, ipatunay niya, magpa-angiogram siya, seek consultation sa isang neurologist, and then gagawan ka, kung may budget ka, gagawan ka ng MRI, may mga contrast CT scan, basta marami niya, hindi ko kailangan i-explain yung mga high-tech, basta basically, you can diagnose aneurysm. So question, Doc, anong expertise ng mga or doktor na dapat nilang puntahan pag ganun? Cardiologist ba? Neurologist, yung sinabi ko kanina, yung Neurologist, eksperto sa okay. brain. Neurologist po. Neurosurgeon din, Yan, okay, oo. oo. Neurosurgeon. Okay. So, yun po ang mga pupuntahan nila na doktor, especially. Tapos, minsan nire-refer sila sa doktor na ang pangalan ni, halimbawa, yung neurosurgeon. Neurosurgeon. Yun ang susunod. Pag halimbawa, surgery ang magiging manage. Okay. Kasi ako, Doc, nagkaroon din ako na experience sa parang frequent na headache. Okay. And then talagang pumunta ako, neurosurgeon talaga. CT scan, Buti hindi ka MRI, inoperahan. Anong sabi naman nila? Hindi pa naman. stress and anxiety. So ang final diagnosis mo, sir, General, you were just mourning siguro or you were in some sort of parang brief reactive psychosis. Pwede yung ganun, yung halimbawa dahil sa trauma, parang PTSD, post-traumatic stress disorder. Pwede yung ganun. Di ba yung mga galing sa giyera o galing sa mga masasakit na parang yung toxocobo, yung takotsocobo, yung parang sa masyadong, halimbawa ikaw ay may minahal, tapos iniwanan ka ng iyong minahal. Alam mo, bibigay yung puso mo literally. Pwede kang mamatay ano nga sa yun, Doc? takotsobo. Parang pag, ano yung parang term doon? Takotsubo syndrome, sabi nila, kasi yung parang yung lumaki yung puso mo. O kaya parang bumigay yung puso mo at totoong maatake ka sa puso at mamamatay ka pwede. So parang ako noon that time, anxiety dahil sa sobrang trabaho siguro, overthinking. So Pwede nag-react yung brain ko. So niroll out ko talaga, clear naman. So pwede din para yung mga Stress, may dinadamdam, yung mga marupok. Actually, ganito yan. Pag ikaw ay known, ikaw, isang tao na nasabi ng doktor sa iyo, meron kang aneurysm, alam mo, mag-iingat ka sa pag-ipag-usap, maingat ka sa pag-attend ng mga, Correct. kasi kung may makaaway ka sa daan, sa pagdadrive, baka puputok yung aneurysm mo. Sabi mo, parang ganito, tama na ang away, I have a aneurysm to take care of. Parang ititigil mo na yung huntahan o kaya yung parang yung away kasi ayaw mo makipag-away dahil may aneurysm ka. Parang gusto mong protektahan yung sarili yes, mo. na-mention mo kanina pag may mga dinadamdam, pwedeng literally magkakaroon ng mga heart problem. Iba na naman. Yes, Iba sir. din yun. Iba yung pinasok ko lang yun kasi yung heart, yung parang broken heart syndrome yon. Yung masyadong minahal mo yung tao tapos pinagtaksilan ka, iniwanan ka, alam mo pwede mong ikamatay yon. Sa sobrang, yung puso mo bibigay. Kahit i-google nyo, Takotsubo syndrome, sa Japanese term. Doc, may na-mention ka last time, parang isingit lang natin. Oo. Yung yung parang pag iniisip mo, nagkakaroon ka. Oo. Sabi ng isang, although hindi to pa maraming article, ang mga tao, pag nagpapadoktor, pwedeng kalahati ng mga pinapatingin nila sa doktor ay psychosomatic, sir. Psychosomatic. Halimbawa, yung ano yun? kapitbahay nila namatay, inisip nila na sila rin, baka may ganung sakit. Yung pamilya nila may nangyari, dadagsain ng tao ang klinika. O halimbawa, yung pagkakaroon na ng COVID, parang feeling nila lahat may COVID na sila, psychosomatic. In reality, inisip lang nila na meron sila, pero in reality, yung body mo, well na well. You are well. But because of your brain is telling you that you are this and that, then you are psycho, then somatic, meaning yung inisip mo, lilitaw sa katawan, pero pag tinignan ng doktor, laboratory-wise, negative lahat. So ang sakit ng mga tao, kaya tiba-tiba kami mga doktor sa mga psychosomatic na yan, kasi in effect, ang dami nilang complain, ang dami nilang mga sinasabi, nararamdaman, pero in effect, wala naman talaga kayong sakit. Psychosomatic lang. Kaya nga may programang ganito kasi pag naliwanagan kayo, pag sa unang, kasi minsan may nararamdaman ka, itanong ko nga kay doktor, tapos kung na-explain sa'yo, medyo nabawasan na yung
agam-agam mo. Agam-agam mo, yung nabawasan, worry mo. Naliwanagan ka na, nabawasan na Yung yung parang stress ganito, mo. Dok, parang Gumagaling ka na. Okay. Sumasakit yung likod mo, tapos sa kakabasa mo ng mga kung anong medical term or kakausap mo din sa mga kakilala mo na pag baka kidney stones or gallstones, pero kailangan mo i-roll out talaga yon. Kailangan mo Ibig sabihin, yung psychosomatic, iniisip mo kasi na meron ka. Alam mo ba, pati sa pagbubuntis, meron yung mga ibang babae na sa sobrang lang gusto na mabuntis, iniisip nila na buntis sila, tapos magsusuka sila. Ang dami kong nakita, if I were to make a study, Sir Jomar, siguro out of sa isang taon, nakakita ako ng 10 pseudosciasis ang term. Pseudo means they feel that they are pregnant. Sometimes kasi dubious din sila. Di ba? Gusto nilang akitin yung lalaki na yun, gusto nilang pikutin. Ako lang yun, ako nagsasabi na may mga babaeng sobrang mahal nila yung lalaki na yun, hihilahin na nila na, ay buntis ako. O kaya sa kagustuhan lang na maipakita na yung meron na silang bunga ng pagsasama, ay iniisip nila na buntis sila. Pero in reality, ito ako bilang isang sonologist, parang gusto kong humalpak ng tawa, pero syempre hindi ko ginagawa yon sa harap ng pasyente. Kasi yung all the symptoms are all in there. Tapos pagdating na ultrasound, ang liit ng mattress nila, walang laman. So sabi ko, napatunayan ko, kasi nasa textbook nga yan, at pinag-aralan namin yan sa obstetrics, at napatunayan ko na totoo pala yung pseudosciasis. Ang daming babaeng feel nila, buntis sila, with all this pagsusuka, and wait, there's more. Ika nga, may paglilihi pa, tapos parang lumaki din ang tiyan. Ako lang yung buntis, may pseudosciasis. Pero alam mo, biglang, ito na ako, syempre sonologist ako. Halika, ultrasoundin natin. Gusto kong matawa. Kasi after all the drama and everything ng pamilya na magpapakasal daw sila, biglang walang laman. So, at the end of the day, doktor pa rin ang nagpatunay na what you are thinking is wrong. Kaya and what you are thinking. Doc, yung mga nararamdaman nila, pag medyo out of the normal na nararamdaman nila, they have to consult a doctor. Diba? Actually, yung iba nga, parang napapahiya sila dahil when they consulted a doctor, napatunayan na yung na peke pala sila. Kasi may peke rin. Psychosomatic, I'm sorry to say, but pwedeng, kung ika-classify ko ang psychosomatic, may mga actor kasi. Acting lang, acting out. Psychology yan. Pwedeng nag-acto-acto ka. Alam mo, doktor lang din na makakapagbuko na, nag-acting lang yan. Huwag yung pansinin yan. KSP lang yan. Sige. Doktor, lahat alam namin yan. Okay. Sa pagbabalik natin mamaya, ating pag-uusapan ang treatment at saka management ng aneurysm. Dito pa rin sa Usapang Aldrich, kasama ang doktor ng bayan, Dr. Joe Ursua. Matapos yung pandemya ito. Masyado to kasi ako nag-aalala para sa anak natin. Bumili ka kayo ng maraming vitamin C. Miss, pabili ng vitamin C. Para sa'yo, sir? Hindi. Para sa anak ko. Miss, excuse me po. Pabili ng herbal capsule. Para sa'yo, sir? Para sa tatay ko. Frontliner po kasi siya. Pa! So, turunin yung ulam pa. Pa, ito na lang po muna. Miss, herbal capsule by quercetin po ang bibilhin ko. Ah, alam ko yan! Eto, PDA Herbal Capsule with Quercetin.
Boy, ano yung quercetin? May antiviral at immunity booster po. Bagay sa trabaho ng tatay ko. Ano ba yung trabaho ng tatay mo? Frontliner po kasi siya. Ang swerte ng tatay mo. Napaparamdam mo pa rin sa kanya ang yakap mo kahit hindi swerte. Paano niyo po nasabi? Frontliner din ako. Kaya hindi ko pwedeng lapitan yung matanda kong tatay. Yakapin niyo na rin po siya. 3 times a day. Sir, alam mo, pwede din yan sa'yo para iwas sakit, iwas virus. At sa'yo din, sir, para sa mga anak mo. Hindi lang kasi vitamin C ang kailangan nila. PDA Herbal Capsule o Pau de Arco with quercetin with antiviral properties. With PDA Herbal Capsule. Yakap 3 times a day. Every day PDA, every day healthy. PDA or Powdy Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Pagod na ako. Kaya ko pa ba? Love, kaya ka muna. Mamaya ulit. Iba talaga ang feeling. Pag ikaw ang kapiling. Pau Masahe is available in all leading drugstores and supermarkets nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Kami ay nagbabalik para sa usapang Aldrich at kanina ang naiwanan nating topic ay yung management at saka prevention ng aneurysm. Doc, paano ba dapat i-manage o ang any prevention ng aneurysm? Una muna sa management, syempre sinabi natin na once you're diagnosed, ang magdidesisyon ng management kung operahan o ikiklip lang or kasi i-consider accessibility, sir. Hindi porke doktor ka, heroic ka na. No. You cannot do that. Paano kung yung aneurysm mo nandun sa sisirain mo muna yung buong kabuuan ng brain bago mo ma-access? Hindi pwede yan. So, pababayaan na lang yon. Ito yung so that is also a management by not doing anything because you will kill the baby. You will kill the baby. OB talaga ako. You will kill the person. You will kill the patient. And another thing is, in terms of prevention, honestly, hindi mo talaga alam yung exact prevention to have aneurysm. Siguro, wag maging promiscuous. Wag, kasi yung syphilis, for example, o kaya lifestyle change pa rin. Prevention siya. Kasi yung kinakain, o kaya prevent to have diabetes and prevent to have hypertension. Kasi sila yung mga risk factors para pumutok. Pero honestly, sir, sometimes congenital po ang aneurysm. You cannot prevent. When you say congenital, you are born with it. You were born this way, ika nga. So you cannot prevent aneurysm. So sad to say. So ang importante, masalba ang buhay mo na hindi siya puputok kasi na-diagnose ka early. So I think yun ang prevention natin. Sa level na ito. Early diagnosis. Early diagnosis, tama. So yun. Kasi Doc, yung operasyon kasi, may mga operasyon ba dan sa mga aneurysm? Meron nga po, sir, yung bubuksan ang brain mo. O kaya yung dito sa abdominal aorta, ikiklip o kaya iba-bypass
Although specialization na to ng neurosurgeon. Basta Yeah. in general lang sasabihin natin may inooperahan, may hindi inooperahan, may tinatawag na conservative management, meron yung change in lifestyle, is a form of management also. O kaya, huwag kang magagalit, bawal ka na magalit, bawal kang magwala, bawal kang magbuhat, may mga bawal ka nang gagawin kasi inaalagaan mo yung aneurysm mo na hindi puputok. Correct. Kumbaga, live with your aneurysm, live with it. Basta healthy pa rin. Kasi mas delikado Oo. tanggalin yung aneurysm, mamamatay ka. Healthy lifestyle. Oh, kasi yung aneurysm, anatomic defect. Mm. Part ng katawan mo na yon kung minsan wala So, tayong Doc, magagawa. Question, yun ba maaring mangyari kahit bata ka or pag may edad na? Pwedeng bata, tingnan mo yung napabalitan na stewardess na ang konsiderasyon nila is aneurysm. Yung stewardess, naalala nyo yung stewardess na bigla na lang nakita sa CR, nag-party-party sila, tapos ang daming mga haka-haka kung siya ay na-OD or na-rape pero in reality, autopsy will actually give the result. kasi talaga. kung talagang it chooses no age because it is basically congenital. You were born with it. Hanggang lumalaki ka, lumalaki din yung aneurysm mo. Kasi it's a weakening of the walls of the blood vessel. So, Weak. Yun lang. I Kasi, don't know kung sasabihin ko sana, di ba sabi, pilosopo ka ng konti. Ano ba ang pampalakas ng walls? Mag-vitamin C ka. Dapat mahilig kang mag-vitamin C para lalakas yung mga vitamins. Immune system. Pwede. Hindi immune system, yung wall. I'm not talking about the anatomy. Kasi this time, you should also know the anatomical, yung mismong bahay. Halimbawa, pwedeng yung bahay mismo matibay. Kahit anong earthquake, hindi ka matutumba. Kasi pwedeng yung nasa loob, yun yung tinatawag na kahilintulan ng immune system. Yung the way it functions. May bahay, ang ganda-ganda, pero dysfunctional naman. O kaya pangit yung flow ng energy kasi hindi maganda ang paggagawa. Pero materialis swerte, something like that. Ang tao rin, depende sa kinain, marami tayong isa lang alang. Yung infrastructure natin, yung anatomical parts, yung how we function, tapos kung paano mo yung function na yon. Kasi narinig ko, Doc, I-maintain. sa mga kakilala ko din, yung isa umabot ng 650,000, yung isa umabot ng 1.2 million. Ang alin? Yung mga operations doon sa aneurysm. Ay, oo, talagang milyones sa mga yan. Kaya nga, kung kayo mga magdodoktor, kung gusto yung mayaman kayo, neurosurgery. Actually. Ako, nagigest lang dito, libre pa. Pero siguro sa taas na lang. Pero yung Doc, gaano ang chances on other experiences mo? Ano ang chances na mabubuhay? Gaano ka? Honestly, ang dapat na sumagot niyan neurosurgeon, Pero sa totoo lang, may mga kwento na sa 100 na inoperahan, ang namatay 95. Manipis Maliit. ang chances. Maliit. Kasi utak po yan. Kaya sometimes, you just don't operate on it. Pero siyempre, may mga magagaling. May mga magagaling, very meticulous, swerte rin. Alam naman natin ang tao ay namamatay. Kung napunta ka sa isang, sabihin natin, magaling na doktor at nasalba ka niya, salamat. Pero after all, kung time mo na, time mo na. Yun ang belief ko. Okay. So yung kanina nasabi ni Doc na pag baka may chronic disease ka like diabetes, high blood, or stroke ay maaari kang magka-aneurysm. Si Aldrich Corporation po ay may produktong Pau de Arco Herbal Capsule para tulungan kayong i-manage ang high blood, ang diabetes at saka ang stroke. So, para sa mga iba pang topic at saka kwentuhang usapang Aldrich, usapang kalusugan, meron po ang Aldrich Corporation na isang Facebook page na ang tawag ay YCC Northern Luzon or U-Link Community Channel. Yes, para po sa mga surprises, sa mga topics ng Aldrich Pau de Arco, pwede po kayong mag-follow and like sa U-Link Community Channel Northern Luzon. Dito po yan halos lahat ng topic, either medical, travel, at any interesting topic na pwedeng pag-discuss namin dito sa U-Link Community Channel. Doc, baka ikaw, meron ka din? Sa mga gusto maging doktor dyan, at marami na rin for scholarship,
Magbubukas na po ang new medical school sa Cabanatuan, Wesleyan University, Philippines. Kami ang pioneer dyan ako yung future o incoming department head ng Department of Obstetrics and Gynecology at tinulungan ho namin yung Cabanatuan na ma-put up itong Wesleyan University, Philippines na by the way, Wesleyan is also an American university. Meron ho siyang affiliation sa Dallas, Texas. Kaya yung mga gustong pangarap na maging doktor at maging doktor ng bayan, doktor ng mundo, kailangan ng mundo ang mga doktor kasi ang mundo ay nasasadlak sa maraming mga sakit. Hindi pa rin tapos. Hanggat may buhay, pwede ka pa rin magkasakit. Di ba? Kaya nga, andyan yung doktor ng bayan natin, Dr. Joe Ursua. So, follow and like po, subscribe yung U-Link Community Channel Northern Luzon. Baka doon din natin makikita yung mga contest, promotions, and other interesting at saka magagandang bagay dito sa Northern Luzon. Malay mo, mai-feature din namin yung opening ng sinasabi ni Doc na medical school dito dyan sa Cabanatuan. So follow and like U-Link YCC Northern Luzon. At sa aming pagbabalik, pag-uusapan namin yung mga patients education at saka advice sa isang doktor regarding sa aneurysm at saka yung usapang toro. Doon tayo sa huli, usapang toro. Sa pagbabalik po ng usapang Aldrich dito pa rin sa RNG Luzon. Usapang toro na tayo. Dad, kailan pa kayo matatapos yung pandemya ito? Masyado to kasi ako nag-aalala para sa anak natin. Bumili ka kayo ng maraming vitamin C. Miss, pabili ng vitamin C. Para sa'yo, sir? Hindi. Para sa anak ko. Miss, excuse me po, pabili ng herbal capsule. Para sa'yo, sir? Para sa tatay ko. Frontliner po kasi siya. Pa, So, surunin yung ulam pa. Pa, ito na lang po muna. Miss, herbal capsule na by Quercetin po ang bibilin ko. Ah, alam ko yan. Eto, PDA Herbal Capsule with Quercetin. Hoy, ano yung quercetin? May antiviral at immunity booster po. Bagay sa trabaho ng tatay ko. Ano ba yung trabaho ng tatay mo? Frontliner po kasi siya. Ang swerte ng tatay mo. Napaparamdam mo pa rin sa kanya ang yakap mo kahit hindi pwede. Paano niyo po nasabi? Frontliner din ako. Kaya hindi ko pwedeng lapitan yung matanda kong tatay. Yakapin niyo na rin po siya. 3 times a day. Sir, alam mo, pwede din yan sa'yo para iwas sakit, iwas virus. At sa'yo din, sir, para sa mga anak mo, hindi lang kasi vitamin C ang kailangan nila. PDA Herbal Capsule o Pau de Arco with Quercetin with antiviral properties. With PDA Herbal Capsule, yakap 3 times a day. Every day PDA, every day healthy. PDA or Powdy Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life.
Pagod na ako. Kaya ko pa ba? Love, pahinga ka muna. Mamaya ulit. Iba talaga ang feeling pag ikaw ang kapiling. Pao Masahe is available in all leading drugstores and supermarkets nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Love, bagay ba? Wow, ganda naman. Ang sexy at ang bango talaga ng mata ko. Dahan-dahan lang. Ikaw kasi, nakakagigil. Tapos na. Ang bilis naman. Nagkakandara pa. Isaglit lang naman, tapos na. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. At kami nagbabalik kasama pa rin ang doktor ng bayan, Dr. Joe Ursua, para doon sa patients education at doctor's advice regarding aneurysm. Dok, ano ba dapat ang gagawin ng mga, yung parang may aneurysm na? Kung may aneurysm ka nga, iwasan makipag-away, may stress, pupunta sa malayo lugar na ikaw ay abutan ng pagkaputok kasi siyempre hindi ka makadadala sa ospital. Tapos siyempre clean living, clean lifestyle kasi iwasan na maging hypertensive para kasi kung ma-high blood ka, pwede kasing puputok yung aneurysm mo. Or minsan naman out of the blue, kahit ano pang gawin mo, I'm sorry to say, kahit na ano pang gawin mo, kung talagang ganon, kung matamaan na yung weak part ng aneurysm mo ay magpuputok nga, dadaloy, ganun ang mangyayari talaga. So sometimes it's hard to say it could be preventable. Ito yung sakit na mahirap pag-usapan ng prevention, Sir Jomar. May naririnig kasi ako, stress. Ano bang relation? Yeah. Siyempre, kung na-stress ka, emotional stress, yung masyado kang emotionally charged, pwedeng puputok yung aneurysm mo. Kasi yung, for some reason, lahat yan parang emotions. Pwedeng pa nga sex. Dahil sa sobrang orgasm, pwede ka ring... Pwede yun? Di ba pwede kang atakihin? Actually, sex per se can... during the height of your orgasm, pwede kasing atakihin ka sa puso dahil mawawala ng supply. Kasi parang out of... Okay. Basta parang it's a very intense... Mabigla. Parang nabigla. Kaya di ba iba nagpapa-clearance yung may mga nag-MI yung mga myocardial infarction. Kailangan may tinatawag na heart rehabilitation muna. Tapos step by step, kung kaya mo umakyat ng hagdan, kaya mo makipag-sex, parang ganon. Kung hindi ka nahihirapang umakyat din ng hagdan, then you can do this. Kasi parang may calories din eh. O kaya, may age bracket ba yun? Yung nagkaganon? No. We don't say age bracket. It's your diagnosis, the way you were treated. Kung gaano kasama yung kalagayan mo noon. Kahit bata ka, kung talagang prone ka. Tapos, sometimes takot nga sila dahil may mga misconception sila na pag ininom mo to, makakadagdag sa risk factors. To tell you honestly naman, even testosterone, kung sobra, pwede ka rin atakihin sa puso. Doc, testosterone. Usapang toro tayo ngayon. Testosterone. Gaano ka-importante ang testosterone level or ano ba ang testosterone para sa isang lalaki? Ang testosterone, pinakamataas ang level ng testosterone ng isang batang lalaking nabubuo sa kanyang nanay. So, fetus. A fetus so is a male. Dahil kung hindi mataas ang testosterone, hindi siya magiging lalaki. Hindi mag-produce yung parts ng lalaki kung wala siyang testosterone. Pag ikaw ay, when you were born, tataas ulit yung testosterone mo. Ganun kakahalaga. Alam mo bakit? Hindi mabubuo completely ang brain mo kung wala kang testosterone. Ang testosterone kasi sa lalaki, kaagibat ng kanyang laki ng brain o yung kanyang overall intelligence, if I may say. And then biglang mawawala yung testosterone ng lalaki sa edad after the fetal period, yung neonatal period pala,
fetal and then neonatal. And then ang ikatlo na ang taas-taas ang testosterone ng lalaki kasi kailangan niya, let's say sa edad 12 to, sabihin na natin 50, 60. Kailangan ng testosterone kasi para sa development ng male sexual characteristic, yung kung bakit magandang katawan niya, yung muscular o muscle, yung appetite ng lalaki sa lahat-lahat ng bagay, sa pagiging daring, pagiging fighter, Energetic, yung vitality. energy, vitality, hindi siya lulugo-lugo kung bakit alive na alive siya, yung build niya, yung muscle niya, even yung fat metabolism is dependent on testosterone. Yes, Doc. Even Yun yung pag- hair niya, even yung hair. Yun Kung- yung pag maganda yung level ng testosterone. Mm. Bumabagsak ba or nagdi-decrease yung level ng testosterone ng isang lalaki? Ang testosterone kasi pwede ring bumagsak siya not because of production. Pwedeng may nakain ka na very rich in estrogen, kaya bumaba yung testosterone mo. That's one. Normal ang level mo pero may anti-testosterone na nandun sa diet mo. Number 2, talagang bababa din kasi function ng katawan yan. Halimbawa, matanda ka na, medyo babagsak na rin yung dami ng similya mo, kasi bumagsak yung dami ng testosterone mo. Kaya yung lalaking matatanda tulad ko, halimbawa, no, lumalaki ang tiyan, tumataba kasi mababa testosterone. Isa yan sa dahilan, no? Okay. At saka yung kanilang energy, vitality, the totality of being a man, yung virility, yan ay dependent sa testosterone. So Doc, yung sinasabi mo pag mababa yung level ng testosterone, makaka-apekto dun sa sex life ng isang Of lalaki. course, kaya nga yung mga kabataan na nagsisimulang bumulusok ng testosterone nila, they tend to masturbate, they tend to be daring, they tend to, yung parang they chase women because it's Tumataas. the naturalness of being a man is yung testosterone. Kaya kung hormonal, sasabihin na hormone lang yan, hormone. Totoo, hormone. It's a surge of hormone. Kaya parang, they are daring, they tend to ride motorcycles, they woo all the women they can have because it's part of being a man. So parang stamina at saka endurance. Yes, lahat-lahat, totality. Kung wala kang testosterone, example, tinanggalan ng bayag, yung mga tinanggalan ng bayag, yung eunuch, walang testosterone yung mga yon. Kaya anong boses nila? Parang Kaya yung parang yung mga royal chants, parang falsetto. babae. Kaya ang pagkalalaki depende sa testosterone. Kaya maging baritone yung voice mo, meron kang hair, maganda yung hair distribution. Well, of course depende rin sa genes mo. Yes. Kung dependent pa rin palagi sa Pag genes. bumaba, Doc, anong pwedeng gawin? Pag bumaba, andropause ang tawag, lulugo-lugo yung lalaki, walang gana sa lahat, pagkain, sex, walang gana sa buhay, Mga walang adventure. ginawa, nanonood lang ng TV, ganun na, no, bagsak na. Pati katawan niya, malform na, tataba ng tiyan. Tapos, kaakibat no, may diabetes pa, may erectile dysfunction. Mahirapan na. Wala nang gana sa buhay. Parang minsan nga, baka kamo, naapektuhan yung overall psychological nila. So meaning yung level ng testosterone will determine yung energy, yung vitality, yung stamina, pati yung muscle build, endurance. pati muscle kung bakit kimapit laman mo, Yun. edi kulang ka kasi testosterone kanyan. Aliw di walay mo, laman mo. So anong pwedeng gawin para tumaas? Siyempre, May mga food mag-exercise, sasabihin exercise, use it. So when you don't use it, you lose it. Use it. Yeah, kaya ka may mga 80 years old dyan sa Pangasinan, may mga girlfriend yan na mga 20 something. Ate kasi sometimes may belief tayo na gano'n, you get the youth when you're with the youth. Pero use it so you don't lose it. And then sometimes you could have a supplementation. Go and see the gynecologist. I'm a gynecologist. You go and see me and I could give you the real deal of a testosterone and also give you some supplementations. Correct. And of course, along with it, healthy lifestyle, we cannot overemphasize the value of having a healthy lifestyle. Huwag manigarilyo, huwag uminom ng alak. Hindi mo ba alam, nakakababa ng testosterone yung mga gin na yan? Ay, alcohol. Of course, because sinisira mo ang liver mo eh. Sino bang gumagawa ng partly pupunta? O kaya naging Normal babae ka. testosterone. Naging babae ka kasi yung ibang testosterone mo, proceed mo siya sa paggawa ng estrogen. Kasi sinira mo yung gumagawa, yung atay. Kaya nga sasabihin, inumin ng tunay na lalaki, ginagawa ng babae. Kaya nga yung manginginom, may gynecomastia. Yung mga Di ba yung man's breast boob. nila, Oo. meron silang boob na parang babae. Kasi after all, sinira nila yung katawan nila.
Sinira nila sa pag-iinom. Pag marijuana, halimbawa, yung mga paggamit ng drugs, paninigarilyo, hindi nag-exercise, pinabayaan ang sarili. Something like that. So, bumaba talaga sa jowa. Pero, makakatulong ka ang pag-inom ng mga supplementation. So, kaya may ginawang study, may ginawang study talaga na alam mo, ininjekan yung mga kalalakihan, mga 70, talagang umakyat yung testosterone. Tapos biglang naging parang Johnny Weissmuller ang V-shape ulit ang katawan. Kaya yung mga bodybuilders, minsan, they really take steroids. Ang testosterone ay steroids. Catabolic steroids. Yan ang rig na steroids that make you real masculine. Bumalik ulit. Oo. And then, wala kang problema sa erections mo dahil hindi ka mapapahiya. Okay. Ika nga. So ang usapang testosterone ay hatid sa inyo ng Toro. Ang Toro Capsule for Man ay isang quality product ng Aldrich Corporation para tulungan kayong ibalik ulit ang pagiging lalaki, i-increase ang stamina, endurance, at saka i-increase ang level ng testosterone. So, ngayong araw na to na pag-usapan natin, ang usapang Aldrich kasama pa rin si Dr. Joe Ursua, ang usapang aneurysm. Sana may nakuha kayo. At para sa, kung gusto nyo panoorin ulit, live, mapapanood nyo pa rin to sa RNG Luzon. At saka, to follow and like nyo po ang U-Link Community Channel at mapopost po itong usapang aneurysm, usapang kalusugan, usapang Toro at usapang Aldrich. Doc, any parting words? Okay, so habang diniscuss natin lahat yan, ang pinakapayo ko ay kumonsulta po kayo pag may nararamdaman sa iyong mga espesyalista o sa iyong family medicine doctor. Kung may nararamdaman, huwag mong babayan ang sarili at iwasan din pong yung makinig lang sa tabi-tabi na mga impormasyon. Baka naman ma-stress kayo, mali naman yung nalaman yung impormasyon. Kaya seek consult sa mga mapapaniwalaan nyo talaga na may credentials para naman hindi naman namamali. Kasi baka kumbaga parang kung mali din wala rin naman, di ba? Kaya I would just say probably just consult your doctor and pero if you cannot consult your doctor, just stay on with healthy lifestyle. Very basic naman po yan. You can use your common sense, ika nga, or actually yung mga basic na guidelines. Tulad na palagi natin sinasabi na matulog, magpahinga, huwag may stress, magbakasyon, nasa tamang pananaw lang sa buhay, magpaaraw, uminom ng tubig, iwasan ang mga bisyo, and then, may hindi ba ako, mag-supplement. Mag-vitamins ka, walang masama po sa pagbabaya. Huwag niyo po isipin na pag nag-vitamins, masisira ang kidney. Palagi ko kasi naririnig, hindi po. Kasi yung mga water-soluble vitamins, baka naman sira na dati ang kidney mo, kaya huwag mo isipin nasira dahil sa vitamins. Ang water-soluble na vitamins ay itatapon lang ng kidney, kaya sabi nila, mas mabuti pa ang Poso Negro. Mas nutritious. Kasi nandun lahat sila eh. Sige po, aabangan kami ulit next Wednesday sa Usapang Aldrich. Maraming salamat po sa Highlands TV, RNG Luzon, at huwag niyo pong kalimutan i-follow yung U-Link Community Channel Northern Luzon para sa mga promo at saka surprises. Hatid pa rin sa inyo ng Aldrich Corporation for better life.